Hummus. Ay. Chutney. Hummus. Kaysa. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng chicken and beef biryani. At meron din po tayo dito ang roti bread, hummus, samosa, salada or salad. At syempre meron din po tayo dito mga sauce, chutney, garlic yogurt, ayan, At saka meron tayo ditong chili oil. chili oil. At syempre in-order po natin yan sa Tamis Biryani located at Florida Blanca, Pampanga. Pampanga, Kaya ayan. order na po tayo mga kapudibis. At mag-ano sila? Nagdi-deliver. Yes, nagdi-deliver. Ayan yung ano nila Facebook page mga Nasa kapudibis. description box. Yes mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantaking Kapampangan. Manganta na po. Opo, manganta na po. Ay, yung nanta mo. Unahin natin ang roti bread or flat bread. Yes. Ano yun natin? Ayan. Ito, guys. Tapos, sausaw natin dun sa ano. Sausaw natin sa hummus. Hummus. Yan. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibis. Manganta na po mga kapudibis. Panganta mo. Nakutsara. Gusto ko mga maparas. Chutney. Ayan. Yan. Lagyan natin. Lalagyan daw to. Yan. Chutney. Tapos gusto ko may sibuyas. Ako gusto ko may yogurt. Yan. Kapag ano may chicken. Ayan, chicken. Ito chicken. Yan. Tapos yung chicken. Chicken, tapos yogurt. Oo. Ganun yun eh. Yan. Ganun. Ayan. Tapos, Kaysa. Sarap. Gusto ko yung mahanghang. Sarap. Sige lang. Sarap. Bala, parang yung chutney. Diyan. Nagtitit na ako, no? Yan. Manok nila ang lambot, no? Nilagay natin sa rice. Ganun din nakikita ko.
Ano? Masarap sa rice. Hmm? Ito, ensalada. Tapos yogurt. Hmm. Yan. Gusto ko dito sa yogurt. Sausaw. Mm. Samosa. Kamatis. Yogurt. Sarap. Salad. Ganyan eh. Nakikita ko sa mga ano. Tapos beef. Hindi. Naman. Sarap. Gusto tayo. Inom na tayo. Ano? Oo nga. No? Para mas bet ko yung ano, chicken. Sarap. Masarap yung Parehas. chicken. Kaya mga foodies, mag-order na po kayo or tapos nagde-deliver din po sila yan sa mga kabalan namin dyan sa Florida Blanca, Lubao. Mura lang po yung ano nila, yung fee ng delivery. Tsaka masarap po talaga, promise. Florida Blanca, Pampanga. Tsaka ano yan yung in-order namin, 2 tray po yan. Siyempre, yung mukbang namin at sa family din po ng lunch namin yan. Sarap na ba?
Sarap ng samosa. Kala ko din pa naubos ito. Ha? Lagyan nyo ng chutney tsaka yung garlic yogurt yung rice. Mas lalong sasarap po. No, Pebal? Masarap. Oh. Pati sibuyas, malasa. Ha? Gusto mo pang rice? Akin na lang. Akin na lang. Papalasa. Yan. Ubus namin. Ang sarap. Sinipon ako sa anghang ng ano. Shoutout. Habang kumakain po si Bibi, mag-shoutout po ako ng mabilisan na. Shoutout po kay Melmay Magsayo, Monique Behar, at happy birthday po sa pamangkin niya sa December 9, Jomelyn Behar, from Morongan, Easter Samar, Carmelita Dantes, kabalan po natin from Germany, Mara Valencia from Kapas Tarlac, Soriano family, Kamat family, Sobrano family, at sa nag-iisang anak niya na si Betbet, at sa kanyang apo na si Gino Elijah. Ayan. Rondo Vlog from Metro Manila, Grace Pascual, Bacual, Noemi Hagos, John Michael Villawan, at si Riz Believer or Rice Believer. Ayan. Shoutout po sa inyo lahat. God bless po. Salamat sa suporta. Shout out Baby Alison, Catherine Bagoy, sa asawa mo. Shoutout sa inyo lahat. At syempre, gusto ko lang batiin si Genesis at Mark June. Ay, happy birthday, Hindi, Genesis. happy anniversary. Ay, nila. anniversary ba nila? Happy 10 birthday. years, 11, maghiwalay na kayo. Ayan, order na po kayo Tamis Biryani sa located at Florida, Blanca, Pampanga. Ayan. Yes, mga Kapudibs, meron kami tirang 4 na beef. Ayan, mga Masarap Kapudibs. po. Promise, order po kayo. Hanggang dito na lang ang aming video. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. We love you.